Sa bawat araw na lumilipas, hindi natin maikakaila ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Sa gitna ng ating mga pinagdaraanan, tagumpay man o pagsubok, lagi siyang naroon upang magbigay ng lakas, paggabay at walang hanggang pagmamahal. Kaya't nararapat lamang na ating ialay ang isang taimtim na panalangin ng pasasalamat sa Kanya na nagkakaloob ng lahat ng ating pangangailangan at patuloy na nagbubuhos ng biyaya sa ating mga puso. Sa lahat ng bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo Jesus para sa inyo. 1 Thessalonica chapter 5 verse 8. Bago tayo dumulog sa ating panalangin, ihanda natin ang ating mga sarili, taimtim nating buksan ang ating mga puso, alisin ang mga alalahanin at ituon ang ating isipan sa kabutihan ng Panginoon. Sa ating katahimikan, damhin natin ang Kanyang presensya at kilalanin ang lahat ng biyayang natanggap, maliit man o malaki. Ang ating panalangin ngayon ay magiging handog ng pasasalamat, pagkilala at pagpupuri sa Kanya. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang mapagpala, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat. Salamat po sa buhay na ipinagkaloob mo sa amin. Isang hininga na muli naming tinanggap ngayong araw. Tanda ng iyong habag at awa. Salamat po sa liwanag ng umaga na nagbibigay saysay at sigla sa aming mga katawan. At sa katahimikan ng gabi na pumapawi sa aming pagod at alalahanin. Sa bawat umaga na kami ay nagigising, nakikita namin ang iyong dakilang awa sa kalikasan, ang bughaw na langit, ang pag-awit ng mga ibon, ang hangin na humahaplos sa aming balat, at ang lahat ng nilikha mong patuloy na nagbibigay buhay sa aming mundo. O Diyos, tunay ngang walang kapantay ang iyong kabutihan, na bawat araw ay ipinadarama sa amin. Kahit na minsan ay nakalilimot kaming magpasalamat. Panginoon, salamat po sa aming pamilya, sa aming mga magulang na nagsisilbing ilaw at gabay sa aming mga tahanan, sa aming mga kapatid na nagbibigay saya at kaagapay sa aming mga pangarap, at sa mga anak na siyang biyayang nagpapalalim sa aming pag-unawa sa iyong pagmamahal. Salamat po sa mga kaibigan at kapwa na nagiging kasangkapan mo upang ipadama ang iyong pagmamahal sa amin. Sa mga taong nagbibigay ng suporta, pangunawa at tunay na malasakit sa oras ng aming pangangailangan. O Ama, tunay na ang bawat tao na inilalapit mo sa aming landas ay may layunin, upang kami ay lalong matutong magmahal, magpatawad at makibahagi ng kabutihan. Dakilang Ama, salamat din po sa mga biyayang material na kahit minsan ay maliit sa aming paningin, subalit sapat upang kami ay mabuhay araw-araw. Salamat sa pagkain sa aming hapag, sa tubig na nagbibigay buhay, sa tirahan na nagsisilbing kanlungan, at sa mga kasuotan na nagbibigay proteksyon sa aming katawan. Sa bawat simpleng bagay, nakita namin ang iyong paggalinga, sapagkat hindi lahat ay nagkakaroon ng ganoong pagkakataon. At ito ay paalala sa amin upang lalo pang magpasalamat at maging mapagbigay sa iba. O Diyos na mapagmahal, higit sa lahat,
Salamat sa kaloob ng pananampalataya. Sa kabila ng mga unos na dumarating sa aming buhay, hindi mo kami pinababayaan. Sa halip, binibigyan mo kami ng pag-asa na may bagong bukas na naghihintay. Salamat sa krus ni Kristo na naging sagisag ng iyong walang hanggang pag-ibig. Salamat sa Espiritu Santo na patuloy na gumagabay sa amin. At salamat sa mga aral ng Ebanghelyo na nagbibigay liwanag sa aming madilim na landas. Ang bawat salita mo ay pagkain sa aming kaluluwa at sa bawat pagninilay dito, natatagpuan namin ang kapanatagan at tunay na direksyon ng aming buhay. Aming Ama, sa harap ng iyong kabanalan, kami ay nagpapakumbaba at umaamin ng aming mga kasalanan. Alam namin na marami kaming pagkukulang sa aming salita na minsan ay nakasasakit, sa aming gawa na minsan ay mali, at sa aming isip na madalas ay puno ng pag-aalinlangan at pagkamakasarili. Patawad po, Panginoon, sa mga sandaling pinili naming sundin ang aming sariling kagustuhan kaysa sa iyong kalooban. Patawad sa aming mga pagkakasala laban sa aming kapwa, sa mga oras na hindi kami nakatulong, sa mga pagkakataong kami ay nagkulang ng malasakit, at sa mga sitwasyong nagpadala kami sa tukso ng galit, inggit, at pagkamakasarili. O Diyos, linisin mo po ang aming puso, hugasan mo kami ng iyong awa, at pag-ibayuhin mo sa amin ang lakas upang makalakad kami sa daan ng kabanalan. Tulungan mo kaming magpatawad din sa aming kapwa gaya ng pagpapatawad mo sa amin. Naway maging dalisay ang aming isipan at damdamin, upang sa bawat hakbang ng aming tatahakin ay maging karapat-dapat kami sa iyong pag-ibig. Ama naming mapagmahal, sa bawat araw na dumaraan, hindi nawawala ang mga pagsubok. May mga oras na kami ay napapagod, panghihinaan ng loob, at tila ba nawawala sa direksyon. Subalit sa gitna ng lahat ng ito, ikaw ang aming sandigan. Hinihiling namin ang iyong kalakasan, hindi lamang sa aming katawan, kundi higit sa lahat sa aming espiritu. Bigyan mo kami ng tibay ng loob upang harapin ang mga hamon ng buhay, at ng tapang upang manatili sa tama kahit sa mahirap na hamon ng buhay. Sa oras ng kawalan, ikaw nawa ang aming kasapatan. Sa oras ng lungkot, ikaw ang aming kaligayahan. Sa oras ng takot, ikaw ang aming kapayapaan. At sa oras ng panghihina, ikaw ang aming lakas. O Diyos, yakapin mo kami at ipaalala na kailanman ay hindi mo kami iiwan ni pababayaan. Panginoon, ang aming pananampalataya ay tila apoy. Minsan ay naglalagablab, ngunit minsan ay nagiging mahina. Kaya't hinihiling namin sa iyo, Ama, palakasin mo ang aming pananampalataya, naway hindi ito matabunan ng takot at pangamba. Turuan mo kami na magtiwala ng lubos sa iyong mga plano kahit hindi namin nauunawaan ang lahat. O Diyos, patuloy mo pong ipadama sa amin ang iyong presensya. Sa bawat dasal at pagbubulay-bulay, naway maramdaman namin ang iyong paghipo sa aming kaluluwa. Palakasin mo ang aming loob upang sa mga tukso at pagsubok, hindi kami matinag. At sa bawat tagumpay, manatili kaming mapagpakumbaba at laging nakatingin sa iyo. Amang makapangyarihan, alam namin
na ang iyong kaloob ang siyang pinakamabuti para sa amin. Subalit minsan, amin pong inaamin, mahirap itong tanggapin, lalo na kung ang aming mga plano ay hindi naaayon sa iyong plano. Kaya't ngayon, kami ay nagpapakumbaba at nagsasabing, sundin nawa ang iyong kalooban, hindi ang sa amin. Tulungan mo kaming magtiwala na sa bawat pagsubok may nakahandang biyaya at sa bawat luha may kasamang kaginhawaan. Panginoon, iniaalay namin sa iyo ang aming pamilya. Naway maging daan ito ng pagmamahalan, pagkakaunawaan at pagkakaisa. Pagpalain mo ang aming mga magulang ng lakas at kalusugan, ang aming mga anak ng karunungan at gabay, at ang bawat isa ng malasakit at pagmamahalan. Idinudulog din namin ang aming bayan. O Diyos, tanging Ikaw ang makapagbibigay ng tunay na kapayapaan at kaayusan. Gabayan mo ang aming mga pinuno na maging tapat at makatarungan, at pag-isahin mo ang aming mga mamamayan sa pagkakaisa at pagmamalasakit sa isa't isa. At higit pa rito, Panginoon, ipinapanalangin namin ang buong mundo, ang mga bansang nagdurusa sa digmaan at kagutuman at sa sakit. Naway dumaloy ang iyong awa at pag-ibig upang maranasan nila ang kagalingan at kapayapaan. Ama naming mapagpala, sa iyo namin isinusuko ang aming kinabukasan. Marami kaming pangarap, marami kaming hinahangad, ngunit higit sa lahat, nais naming matupad ang plano mo para sa amin. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming bukas, na ito ay puno ng pag-asa at bagong simula. Kahit pa dumating ang mga unos, alam naming sa iyong piling ay may liwanag na naghihintay. Amang mapagmahal, sa iyong harapan, kami ay lumuluhod at nagsusumamo ng iyong awa at habag. Inaamin namin, Panginoon, na kami ay mga makasalanan, mahina at madalas nagkakasala laban sa iyo at sa aming kapwa. Minsan sa aming mga salita ay nakapagdudulot kami ng sugat sa damdamin ng iba. Sa aming mga kilos ay nakagagawa kami ng hindi nararapat, at sa iyong mga iniisip ay napupuno kami ng inggit, galit at kawalang pag-asa. O Diyos, kami ay humihingi ng tawad sa lahat ng ito. Patawarin mo kami at baguhin mo ang aming puso. Patawad po, Ama, sa mga pagkakataong kami ay nakalimot sa iyo. Sa mga panahong inuna namin ang aming sariling kagustuhan kaysa sundin ang iyong mga utos. Sa oras na kami ay nananahimik, kahit kailangan naming magsalita para sa katotohanan, at sa mga sandaling kami ay nagbabaya sa mga taong dapat naming mahalin at tulungan. Alam naming hindi kami perpekto, ngunit naniniwala kami sa iyong walang hanggang habag na laging handang magpatawad sa mga nagsisisi. O Diyos, turuan mo kaming magpakumbaba upang aminin ang aming mga pagkakamali. Huwag mo sanang hayaang maging bato ang aming puso, bagkus palambutin mo ito upang matutong magmahal at magpatawad. Tulungan mo kami na huwag lang humingi ng kapatawaran sa iyo, kundi matuturing magpatawad sa aming kapwa na nagkasala laban sa amin. Sapagkat alam namin, Panginoon, na ang tunay na kapatawaran ay hindi lamang galing sa iyong biyaya, kundi ito rin ay dapat naming ipamahagi sa iba.
Panginoon, inaamin namin mahirap minsan magpatawad, lalo na kung ang sugat ay malalim at ang sakit ay sariwa pa. Ngunit hinihiling namin, Ama, na Ikaw ang nagbigay sa amin ng lakas upang makalaya sa tanikala ng galit at hinanakit. Ipaalala mo sa amin na ang hindi pagpapatawad ay parang lason na unti-unting pumapatay sa aming kaluluwa. Kaya't ngayong sandali, iniaalay namin sa iyo ang lahat ng aming sama ng loob, lahat ng galit na aming dinadala, at lahat ng sugat na aming iniingatan. Hilumin mo kami, Panginoon, at palitan mo ng kapayapaan ang bawat sakit, ng pag-ibig ang bawat galit, at ng pag-asa ang bawat lungkot. Ama, tulungan mo rin kaming patawarin ang aming sarili. Marami kaming mga nakaraan na pilit naming pinagsisisihan at binabalikan. Maraming pagkakamali ang nagpapabigat sa aming puso. Ngunit naniniwala kami na sa iyong kapatawaran may bagong simula. Sa iyong awa may bagong pag-asa. Kaya't ngayon, Panginoon, tinatanggap namin ang iyong pagpapatawad. At sa pagtanggap nito, ay natuto rin kaming palayain ang aming sarili mula sa tanikala ng kahapon. Panginoon naming mapagmahal, sa gitna ng kaguluhan ng mundo, kami ay humihinto at lumalapit sa iyo upang manalangin para sa kapayapaan. Alam namin na ang tunay na kapayapaan ay nagmumula lamang sa iyo. At hindi ito matatagpuan sa kayamanan, kapangyarihan, o anumang bagay na makamundo. O Diyos, Ikaw lamang ang tanging makapagbibigay ng kapanatagan sa aming mga pusong nababalisa at naguguluhan. Kaya't sa sandaling ito, buong puso naming hinihiling na pagkalooban mo kami ng kapayapaang mula sa langit. Isang kapayapaan na hindi matitinag ng anumang pagsubok, gulo o digmaan sa aming paligid. Ama, una sa lahat, hinihiling namin ang kapayapaan sa aming sariling mga puso. Madalas, kami ay nahuhulog sa alon ng takot, pangamba, at kawalan ng pag-asa. Minsan, kahit wala namang digmaan sa labas, may digmaan sa loob ng aming sarili. Mga laban ng konsensya, mga pag-aalinlangan, at mga sugat ng nakaraan. O Diyos, pakalmahin mo ang aming mga puso. Ituro mo sa amin na ilagak ang lahat ng aming alalahanin sa iyong mga kamay, sapagkat ikaw ang tanging may kapangyarihan na magpatahimik ng bagyo sa aming kalooban. Gaya ng iyong ginawa nang patahimikin mo ang unos sa dagat, patigilin mo rin ito, ang mga bagyo sa aming puso at isipan. Panginoon, hinihiling din namin ang kapayapaan sa aming mga pamilya. Sa bawat tahanan ay may mga hindi pagkakaunawaan, may mga tampuhan, at may mga sugat na hindi agad naghihilom. Naway dumaloy ang iyong pag-ibig sa bawat sampahayan. Turuan mo kaming makinig ng may pangunawa, magsalita ng may pagmamahal, at kumilos ng may malasakit. Ipaalala mo sa amin na ang pamilya ay biyaya, at ang bawat isa ay dapat mahalin at pahalagahan. Naway maging pugad ng kapayapaan ang aming mga tahanan at hindi lugar ng pagtatalo at hinanakit. Ama, idinudulog din namin sa iyo ang aming bayan. Sa bawat sulok nito, naroon ang sigaw para sa kapayapaan. Maraming Pilipino ang dumaraan sa hirap, kawalan at pang-aapi.
Marami ang nagdurusa dahil sa kawalan ng katarungan at katiwalian. O Diyos, pag-isahin mo ang aming bansa. Gabayan mo ang aming mga pinuno na maging tapat, makatarungan at mapagmahal sa kanilang nasasakupan. Hipuin mo ang bawat puso ng mga mamamayan upang magtulungan at magkaisa para sa ikabubuti ng lahat. Naway mawala ang kasakiman, inggit at galit na nagiging sanhi ng pagkakawatak-watak. Sa halip, palitan mo ito ng malasakit, pag-ibig at kapatiran. Panginoon ng kapayapaan, higit pa sa aming bayan, idinudulog din namin ang buong mundo. Maraming inosente ang nagdurusa. Maraming bata ang nawawala ng kinabukasan at maraming pamilya ang nadudurog dahil sa kasamaan ng tao. O Diyos, maawa ka. Ipadama mo sa mundo ang iyong presensya. Ituro mo sa lahat ng mga bansa ang halaga ng pagkakaunawaan at kapatiran. Naway mas makita ng tao ang kahalagahan ng pagmamahal kaysa kapangyarihan at ng pagkakaisa kaysa kasakiman. Ama, hinihiling namin ang kapayapaan ng kalikasan. Sa aming pag-abuso at kapabayaan, kami ay nakalikha ng kaguluhan sa kalikasan. Ang polusyon, kalbong kagubatan at pagkasira ng karagatan ay nagdudulot ng kaguluhan hindi lamang sa paligid kundi pati na rin sa aming pamumuhay. O Diyos, turuan mo kaming maging mabubuting katiwala ng iyong nilikha. Ibalik mo sa amin ang malasakit upang maibalik din ang balanse at kapayapaan ng kalikasan na iyong ipinagkatiwala. Sa lahat ng ito, Panginoon, pinanghahawakan namin ang iyong pangako na ang kapayapaan mo ay hindi tulad ng kapayapaan na ibinibigay ng mundo. Sapagkat ang kapayapaan mo ay tunay, walang hanggan at hindi kailanman matitinag. Kaya't buong puso naming iniaalay sa iyo ang aming buhay, ang aming pamilya, ang aming bayan at ang buong mundo. Puspusin mo kami ng iyong kapayapaan upang sa bawat hakbang namin ay maging daluyan din kami ng kapayapaan para sa iba. Amang makapangyarihan sa lahat, kami ay lumalapit sa iyo ngayon na may pusong puspos ng pasasalamat. Sa bawat araw na kami ay nagigising, nadarama namin ang iyong presensya. Hindi man namin laging namamalayan, O Diyos, ngunit ang bawat galaw ng aming katawan, ang bawat tibok ng aming puso, at ang bawat hininga ay biyaya mula sa iyo. Salamat po sa mga regalo ng buhay, isang kaloob na hindi masukat at hindi matutumbasan ng kahit anong bagay sa mundong ito. Panginoon, salamat po sa iyong walang hanggang pagmamahal. Isinasakripisyo mo ang iyong buktong na anak, si Jesucristo, upang kami ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sa kanyang dugo at sa kanyang krus, natamo namin ang kaligtasan na hindi namin kayang bayaran kailanman. Ang iyong awa at habag ay patuloy na bumabalot sa amin, at dahil dito, kami ay may pag-asa kahit sa mga panahong kami ay nagkakamali at nadarapa. Salamat sa iyong pag-ibig na hindi kumukupas at hindi nagmamaliw, hindi nauubos. Ama, salamat po sa mga aral na aming natututunan araw-araw. Sa bawat pagsubok na dumarating, naroon ang pagkakataon para kami ay mas lumapit sa iyo at mas lumalim sa aming pananampalataya. Sa bawat pagkatalo, natututo kaming maging matibay sa bawat luha.
Natututo kaming magpakumbaba sa bawat sugat. Natututo kaming umasa sa iyong kagalingan. Salamat po, Panginoon, sapagkat sa bawat sakit at hirap, naroon ang aral at pagpapala na naghihintay. O Diyos, salamat po sa mga taong hindi inilalagay sa aming buhay. Salamat sa aming pamilya na nagbibigay ng lakas, suporta at inspirasyon. Salamat sa aming mga kaibigan na kasama namin sa halakhak at sa luha, sa tagumpay at sa pagkatalo. Salamat sa aming mga guro at mga gabay na nagtuturo ng karunungan. Salamat sa mga taong nakakasalamuha namin araw-araw. Dahil sa kanilang simpleng presensya, nadarama namin ang kabutihan mong umaagos sa mundo. Panginoon, salamat din po sa mga simpleng bagay na kadalasan ay hindi namin napapansin. Salamat sa sikat ng araw na nagbibigay liwanag, sa ulan na nagbibigay sigla sa lupa, sa hangin na aming nilalanghap, at sa kalikasang iyong nilikha. Salamat sa bawat bulaklak na sumisibol, sa bawat ibong umaawit, at sa bawat gabi na kami ay nakapagpapahinga. Lahat ng ito, Panginoon, ay nagpapaalala sa amin ng iyong kadakilaan at kabutihan. At higit sa lahat, O Diyos, salamat sa pag-asa na iyong ibinibigay. Salamat sa katiyakan na sa kabila ng lahat ng kaguluhan sa mundong ito, hawak mo ang aming buhay. Salamat sa pangakong hindi mo kami iiwan ni pababayaan. Salamat sa Espiritu Santo na patuloy na gumagabay at nagtuturo sa amin ng daan tungo sa kabanalan. Salamat sa bawat araw na may bagong simula, bagong pagkakataon at bagong biyaya. Amang banal, ang aming pasasalamat ay hindi sapat upang masuklian ang lahat ng iyong ginagawa sa aming buhay. Ngunit sa pamamagitan ng panalangin ito, naway maipadama namin ang lalim ng aming pagkilala sa iyo bilang aming Diyos at Ama. Naway hindi lamang sa aming mga salita lumabas ang pasasalamat, kundi higit sa lahat sa aming mga gawa at pamumuhay. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas at Diyos. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa pagtatapos ng maghapong puno ng gawain at hamon, nararapat lamang na tayo'y lumapit sa Panginoon upang siya'y pasalamatan at hilingin ang kanyang basbas. Ang pagtulog ay hindi lamang pamamahinga ng katawan, kundi isang biyaya mula sa Diyos upang tayo'y muling mapalakas at magkaroon ng kapayapaan sa isip at puso. Tanging sa Kanya natin mararanasan ang tunay na katahimikan na nagbibigay ng mahimbing na pagtulog. Bago tayo manalangin, isantabi natin ang lahat ng alalahanin at ibigay ang ating kalooban. Tanggapin natin na ang Diyos ang nagbabantay sa atin sa magdamag at Siya ang tunay na nagbibigay ng kapahingahan. Huminga tayo ng malalim, patahimikin ang ating puso at ihandog ang lahat sa Kanya. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang banal at pinagmumulan ng lahat ng kabutihan, sa pagtatapos ng araw na ito, ay muli kaming lumalapit sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat. Sa bawat oras na lumipas, ikaw ang aming naging sandigan at gabay. At ngayon,
Bago kami magpahinga, nais naming ilaan sa iyo ang aming wagas na pasasalamat. Salamat Panginoon sa bawat hininga na aming nalasap, sa bawat yakap na aming tinahak, at sa bawat pagkakataon na iyong ipinagkaloob upang makita namin ang ganda ng buhay. Salamat sa liwanag ng araw na nagbigay init at pag-asa. At salamat din sa dilim ng gabi na nagbibigay paanyaya sa amin na manahimik, magnilay, at muling ipagkatiwala sa iyo ang lahat ng aming alalahanin. Salamat po sa mga biyayang natanggap namin, maliit man o malaki, sa mga taong aming nakasama, at sa mga pagkakataong nagkaroon kami ng kapayapaan sa kabila ng magulong mundo. Salamat din, Ama, sa kalakasan na ginagamit namin upang gampanan ang aming mga tungkulin, at sa karunungang iyong ipinahintulot upang makagawa kami ng tamang pagpapasya. Sa kabila ng aming mga pagkukulang, ikaw ay nananatiling tapat at hindi nagkukulang sa pagbibigay ng gabay. Salamat sa pagkain namin na pumawi sa aming gutom, sa tahanang nagsisilbing kanlungan, at sa mga mahal sa buhay na nagsisilbing inspirasyon at kasama sa aming paglalakbay. Tunay na walang maipagmamalaki sapagkat lahat ng aming tinamo ay mula sa iyong masaganang kamay. At higit sa lahat, salamat sa iyong walang hanggang pagmamahal na hindi nagmamaliw at hindi nauubos. Pag-ibig na nagiging dahilan upang manatili kaming matatag at umaasa sa bawat araw ng aming buhay. Ngayon, Panginoon, habang sumasapit ang katahimikan ng gabi, kami muling dumudulog sa iyo at nagpapakumbaba. Dalangin namin na bago kami mapahinga, iyong linisin ang aming isipan at puso mula sa bigat ng mga nagdaang sandali. Hinihiling namin na alisin mo ang anumang pangamba na maaaring bumabagabag sa aming kalooban at mga alalahanin tungkol sa kinabukasan at mga sugat ng nakaraan na maaaring muling sumagi sa aming guni-guni. Bigyan mo kami ng kapayapaang lampas sa pangunawa ng tao, kapayapaang nagmumula lamang sa iyo upang sa aming pagtulog ay magkaroon kami ng mahimbing at mapayapang pahinga. Panginoon, kami nagsusumamo na iyong bantayan ang aming pagtulog ngayong gabi. Balutin mo ng iyong banal na presensya ang amin silid at iparamdam sa amin ang kaligtasan sa iyong mga bisig. Ipagtabuyan mo ang lahat ng anyo ng kasamaan, masamang panaginip o anumang na maaaring magpahamak o anuman na maaaring magpahamak habang kami natutulog. Tulungan mo po kaming makalaya mula sa mga pangamba at palitan mo ito ng katiyakan na bukas ay panibagong araw na puno ng pag-asa at biyaya. Naway sa bawat oras ng aming pagkakahimbing ay maranasan namin ang tunay na kapahingahan, hindi lamang sa aming katawan, kundi lalo na sa aming espiritu. At Ama, humihingi rin kami ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkakamali ngayong araw. Sa mga oras na kami naging mahina at lumihi sa iyong kalooban, patawarin mo kami. Sa mga pagkakataong nakakalimot kaming magpakita ng pagmamahal at kabutihan sa aming kapwa, linisin mo ang aming puso at ituwid ang aming landas. Nais naming bago kami pumikit upang matulog ay maging magaan ang aming budhi
malinis ang aming diwa at bukas ang aming sarili sa pagbabago. Turuan mo kaming magpatawad sa mga nakasakit sa amin at tulungan mo rin kaming humingi ng tawad sa mga taong aming nasaktan upang wala kaming baon na pighati o galit sa aming pagtulog. At sa oras na ito, Amang mapagmahal, muli naming ipinagkakatiwala sa iyo ang lahat. Alam naming sa iyong mga kamay, kami ay ligtas. Walang anumang makapipinsala sa amin kung ikaw ang aming tagapagtanggol. Kaya't buong puso kaming umaasa na sa aming pagtulog, mararamdaman namin ang pagyakap mo. Yakap na nagbibigay ng kapanatagan, kapanatagang hindi kayang ibigay ng mundo. Panginoon, ikaw ang aming kalakasan sa gitna ng aming paghihina, at ikaw ang aming tanglaw sa dilim ng gabi. Kaya't sa iyo namin inilalagak ang lahat ng aming iniisip at nararamdaman, sapagkat ikaw lamang ang tunay na nakakaalam ng laman ng aming puso. Ama, sa pagtatapos ng aming panalangin, itinatanghal namin ang iyong kabutihan at kagalakan. Ikaw ang aming Diyos na tapat at hindi nagbabago. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kapanatagan at katiwasayan. Habang kami matutulog, naniniwala kaming hindi kami nag-iisa, sapagkat ang iyong Espiritu ang aming kasama at tagapag-ingat. Kaya't bukas sa pagising namin, panibagong lakas at pag-asa ang aming tataglayin. Dala ng iyong walang hanggang pag-ibig, itataas namin ang iyong pangalan sa lahat ng pagkakataon at patuloy na magbubunyig sa iyong kagalakan. Walang kapantay ang kapangyarihan mo at sa iyo kami mananalangin. Sa ngalan ng iyong anak na si Jesus, sa ngalan ng Ama at ng iyong anak na si Jesucristo na siyang aming tagapagligtas at Panginoon. Amen. Amang Diyos na mapagmahal at makapangyarihan sa lahat, sa pagtatapos ng araw na ito ay lumalapit kaming muli sa iyong presensya na may pusong puno ng pasasalamat. Salamat po sa bawat tibok ng aming puso na nagsisilbing tanda ng iyong walang hanggang pag-aaruga. Salamat sa lahat ng pagkakataon na kami nakapagtrabaho, nakapaglingkod at nakapagbahagi ng kabutihan. Sa kabila ng mga hamon at kabiguan, ikaw ang naging tanggulan at kanlungan namin. Ang bawat lakas na ginagamit namin ngayong araw, ang mga biyayang aming tinanggap at ang mga taong aming nakasama ay patunay ng iyong kabutihan na walang kapantay. Panginoon, salamat din sa mga aral na ipinunla mo sa aming puso. Mga paalala ng pagtsatsaga, pagkakaisa at higit sa lahat pagtitiwala sa iyo sa lahat ng panahon. Ngayon pong gabi, bago kami magpahinga, muli naming idinudulog sa iyo ang aming mga kaluluwa. Kami ay humihiling ng kapatawaran sa lahat ng aming pagkukulang, sa mga salitang hindi naging mabuti, sa mga gawaing nakasakit ng kapwa, at sa mga pagkakataong pinapairal namin ang aming sariling kagustuhan kaysa sundin ang iyong kabanalan, kaysa sundin ang iyong banal na kalooban. Linisin mo po ang aming puso at isipan, upang sa aming pagtulog ay maging mapayapa ang aming damdamin at maging dalisay ang aming panaginip. Hinihiling naming huwag mong hayaang manahan sa aming diwa ang alinlangan,
takot o pangamba. Sa halip, punuin mo ang aming katauhan ng kapanatagan na tanging ikaw lamang ang makapagbibigay. Aming Ama, iniaangat namin sa iyo ang aming hiling na pagkalooban mo kami ng mahimbing at ligtas na pagtulog ngayong gabi. Huwag mong hayaang gambalain ng mga alalahanin ang aming isip. Sa oras na ipikit namin ang aming mga mata, naway maramdaman namin ang iyong mapagpalang bisig na nakayakap at nagbabantay. Gaya ng isang inang nag-aalaga sa kaniyang anak, naway maramdaman namin ang iyong init at kalinga na nagbibigay ng katiwasayan. Idinadalangin naming pawiin mo ang anumang pagod ng aming katawan at aliwin mo ang anumang lungkot ng aming kaluluwa. Tulungan mo po kaming makatulog ng walang iniisip na pangamba at pagkagising namin bukas ay maging bagong sigla at lakas upang muling harapin ang panibagong araw. Panginoon, gabayan mo rin po ang aming mga mahal sa buhay. Huwag mong hayaan na may masaktan o malugmok sa dilim ng gabi. Pagkalooban mo sila ng proteksyon laban sa anumang kapahamakan at bantayan mo ang kanilang pagtulog Inilalapit din namin sa iyo ang mga taong nahihirapan sa pagtulog dahil sa sakit, problema o kalungkutan. Naway madama nila ang iyong yakap ng pag-ibig na nagbibigay ginhawa. Itanim mo sa kanilang puso ang katiyakang hindi mo sila iiwan sapagkat ikaw ang Diyos na laging narariyan. Upang umalalay. At sa mga oras na kami mahimbing na natutulog, itinataas namin sa iyo ang aming buong tiwala. Alam naming kahit kami walang malay, patuloy mong binabantayan ang buong sanlibutan. Habang kami nagpapahinga, ikaw ay patuloy na gumagawa ng mga bagay na higit pa sa aming inaasahan. Kaya't sa iyo namin isinusuko ang lahat ng aming pangamba, mga plano at hinaharap. Sa iyong kamay namin iniiwan ang aming kinabukasan, sapagkat ikaw lamang ang tunay na may hawak ng aming buhay. Amang banal, ngayong gabi itinatanghal namin ang iyong kadakilaan at kabutihan. Walang katulad ang iyong pag-ibig na kailanman ay hindi kumukupas. Walang kapantay ang iyong pagkalinga na laging handang umalalay sa amin sa oras ng kahinaan. At walang hanggan ang iyong kapangyarihan na nagbibigay katiyakan na sa bawat pagising namin may panibagong bukas na naghihintay na puno ng pag-asa at pagkakataong maglingkod sa iyo. Kaya't buong puso naming ipinapahayag, ikaw ang aming Diyos, ang aming tagapagligtas at ang tanging pinagmumulan ng aming kapanatagan. Sa iyo ang papuri, sa iyo ang pagsamba, at sa iyo ang aming buong pagtitiwala, ngayon at magpakailanman. Amen. Amang banal na nasa langit, sa pagtatapos ng araw na ito, kami ay buong pusong lumalapit sa iyo upang magpasalamat sa lahat ng biyayang aming tinanggap. Sa bawat hininga, sa bawat hakbang, at sa bawat pagkakataong kami ay binigyan ng lakas at talino upang makaharap ang mga pagsubok. Tunay na naroon ka upang kami ay patnubayan.
Salamat sa liwanag ng araw na nagbigay sigla sa aming mga gawain at sa mga tao na aming nakasalamuha na nagbigay ng kagalakan at kaagapay sa aming paglalakbay. Salamat din sa mga simpleng bagay na kadalasan ay nakakaligtaan naming pahalagahan, ang sariwang hangin, ang haplos ng hangin sa gabi, at kaligtasan sa biyahe. Lahat ng ito ay patunay ng iyong kabutihan at tapat na pag-ibig sa amin. Sa gitna ng aming pagpapasalamat, hindi rin namin maikakaila ang mga pagkakataong kami ay manghina, nagkulang o nakalimot sa iyong mga paalala. Kaya't sa oras na ito, aming Ama, kami ay dumudulog na puno ng pagpapakumbaba at humihingi ng iyong habag at kapatawaran. Linisin mo ang aming mga puso mula sa anumang bigat ng pagkakasala upang bago kami pumikit at magpahinga, kami ay maging payapa at malaya sa anumang tanikala ng pagdududa o pangamba. Ipagkaloob mo sa amin ang biyaya ng kapatawaran at itanim sa aming mga puso ang aral ng pagkukusa upang bukas sa aming pagbangon, kami ay maging mas handa na sundin ang iyong kalooban at maging mabuting saksi ng iyong pagmamahal. Ngayon, O Diyos, bago kami tumungo sa aming mga higaan, kami ay taimtim na nagsusumamo sa iyo na kami ay iyong bantayan at ipagsanggalang. Ipagkaloob mo sa amin ang mahimbing na pagtulog na walang sagabal ng pagkabalisa at palitan mo ang aming pagod ng panibagong kalakasan. Naway ang aming mga isipan ay maging payapa, malaya mula sa mga alalahanin ng mundong ito, at maging handa sa mga panaginip na nagbibigay inspirasyon at pag-asa. Huwag mong hayaang manaig ang takot, pagkos balutin mo kami ng iyong kapayapaan na lagpas sa aming pag-unawa. Hinihiling namin na sa bawat oras na kami natutulog, maging malapit kami sa iyong presensya, na tila ba kami yakap ng iyong mga palad na nagbibigay katiwasayan. Amang mapagmahal, itinataas din namin ang aming mga mahal sa buhay, ang aming pamilya, mga kaibigan, at maging yaong malayo sa aming piling. Naway maranasan din nila ang parehong kapanatagan at mahimbing na paghingi at mahimbing na pahinga na nagmumula sa iyo. Bantayan mo po sila mula sa anumang kapahamakan at ipagkaloob mo ang mahaba at mapayapang gabi upang bukas at mas lalo nilang maramdaman ang bagong simula at pag-asa. Gabayan mo rin ang mga nangangailangan ngayong gabi, mga may sakit, mga nag-iisa, at ang mga walang tahanan. Huwag mong hayaang sila'y mawala ng pag-asa, ipadama mo sa kanila na ikaw ay laging naroroon, handang umalalay at magbigay ng kaginhawaan. At sa huli, Panginoon, kami ay nagtitiwala at buong pusong sumasandal sa iyong walang hanggang pag-ibig. Ang aming kinabukasan ay iyong hawak, at kahit kami ay natutulog at walang malay, alam naming ikaw ay patuloy na gumagawa ng mga bagay na para sa aming ikabubuti. Kaya't buong lakas naming ipagkakatiwala sa iyo ang aming mga pangarap, ang aming mga iniisip at ang aming buong pagkatao.
Sa iyo lamang kami humuhugot ng kapanatagan at sa iyo lamang namin itinataya ang buong pag-asa. Sa bawat tibok ng aming puso, sa bawat hiningang bumabalot sa amin, tanging ang iyong pangalan ang aming pupurihin at itataas. Ikaw ang aming kalakasan, ikaw ang aming liwanag, at ikaw ang aming kapahingahan. Sa iyong mga kamay, aming Ama, kami ay nag-aalay ng buong tiwala at pagsamba. Sa ngalan ng aming Panginoong Hesukristo, aming tagapagligtas, kami ay nagpapasalamat at nananalig. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa bawat araw na lumilipas, hindi natin maikakaila ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Sa gitna ng ating mga pinagdaraanan, tagumpay man o pagsubok, lagi siyang naroon upang magbigay ng lakas, paggabay at walang hanggang pagmamahal. Kaya't nararapat lamang na ating ialay ang isang taimtim na panalangin ng pasasalamat sa Kanya na nagkakaloob ng lahat ng ating pangangailangan at patuloy na nagbubuhos ng biyaya sa ating mga puso. Sa lahat ng bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo Jesus para sa inyo. 1 Thessalonica chapter 5 verse 8. Bago tayo dumulog sa ating panalangin, ihanda natin ang ating mga sarili, taimtim nating buksan ang ating mga puso, alisin ang mga alalahanin at ituon ang ating isipan sa kabutihan ng Panginoon. Sa ating katahimikan, damhin natin ang Kanyang presensya at kilalanin ang lahat ng biyayang natanggap, maliit man o malaki. Ang ating panalangin ngayon ay magiging handog ng pasasalamat, pagkilala at pagpupuri sa Kanya. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang mapagpala, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat. Salamat po sa buhay na ipinagkaloob mo sa amin. Isang hininga na muli naming tinanggap ngayong araw. Tanda ng iyong habag at awa. Salamat po sa liwanag ng umaga na nagbibigay saysay at sigla sa aming mga katawan. At sa katahimikan ng gabi na pumapawi sa aming pagod at alalahanin. Sa bawat umaga na kami ay nagigising, nakikita namin ang iyong dakilang awa sa kalikasan, ang bughaw na langit, ang pag-awit ng mga ibon, ang hangin na humahaplos sa aming balat at ang lahat ng nilikha mong patuloy na nagbibigay buhay sa aming mundo. O Diyos, tunay ngang walang kapantay ang iyong kabutihan na bawat araw ay ipinadarama sa amin. Kahit na minsan ay nakalilimot kaming magpasalamat. Panginoon, salamat po sa aming pamilya, sa aming mga magulang na nagsisilbing ilaw at gabay sa aming mga tahanan, sa aming mga kapatid na nagbibigay saya at kaagapay sa aming mga pangarap, at sa mga anak na siyang biyayang nagpapalalim sa aming pag-unawa sa iyong pagmamahal. Salamat po sa mga kaibigan at kapwa na nagiging kasangkapan mo upang ipadama ang iyong pagmamahal sa amin. Sa mga taong nagbibigay ng suporta, pangunawa at tunay na malasakit sa oras ng aming pangangailangan. O Ama, tunay na ang bawat tao na inilalapit mo sa aming landas ay may layunin.
upang kami ay lalong matutong magmahal, magpatawad at makibahagi ng kabutihan. Dakilang Ama, salamat din po sa mga biyayang material na kahit minsan ay maliit sa aming paningin, subalit sapat upang kami ay mabuhay araw-araw. Salamat sa pagkain sa aming hapag, sa tubig na nagbibigay buhay, sa tirahan na nagsisilbing kanlungan, at sa mga kasuotan na nagbibigay proteksyon sa aming katawan. Sa bawat simpleng bagay, nakita namin ang iyong paggalinga, sapagkat hindi lahat ay nagkakaroon ng ganoong pagkakataon. At ito ay paalala sa amin upang lalo pang magpasalamat at maging mapagbigay sa iba. O Diyos na mapagmahal, higit sa lahat, salamat sa kaloob ng pananampalataya. Sa kabila ng mga unos na dumarating sa aming buhay, hindi mo kami pinababayaan. Sa halip, binibigyan mo kami ng pag-asa na may bagong bukas na naghihintay. Salamat sa krus ni Kristo na naging sagisag ng iyong walang hanggang pag-ibig. Salamat sa Espiritu Santo na patuloy na gumagabay sa amin. At salamat sa mga aral ng Ebanghelyo na nagbibigay liwanag sa aming madilim na landas. Ang bawat salita mo ay pagkain sa aming kaluluwa, at sa bawat pagninilay dito, natatagpuan namin ang kapanatagan at tunay na direksyon ng aming buhay. Aming Ama, sa harap ng iyong kabanalan, kami ay nagpapakumbaba at umaamin ng aming mga kasalanan. Alam namin na marami kaming pagkukulang sa aming salita na minsan ay nakasasakit, sa aming gawa na minsan ay mali, at sa aming isip na madalas ay puno ng pag-aalinlangan at pagkamakasarili. Patawad po, Panginoon, sa mga sandaling pinili naming sundin ang aming sariling kagustuhan kaysa sa iyong kalooban. Patawad sa aming mga pagkakasala laban sa aming kapwa, sa mga oras na hindi kami nakatulong, sa mga pagkakataong kami ay nagkulang ng malasakit, at sa mga sitwasyong nagpadala kami sa tukso ng galit, inggit, at pagkamakasarili. O Diyos, linisin mo po ang aming puso, hugasan mo kami ng iyong awa, at pag-ibayuhin mo sa amin ang lakas upang makalakad kami sa daan ng kabanalan. Tulungan mo kaming magpatawad din sa aming kapwa gaya ng pagpapatawad mo sa amin. Naway maging dalisay ang aming isipan at damdamin, upang sa bawat hakbang ng aming tatahakin ay maging karapat-dapat kami sa iyong pag-ibig. Ama naming mapagmahal, sa bawat araw na dumaraan, hindi nawawala ang mga pagsubok. May mga oras na kami ay napapagod, panghihinaan ng loob, at tila ba nawawala sa direksyon. Subalit sa gitna ng lahat ng ito, ikaw ang aming sandigan. Hinihiling namin ang iyong kalakasan, hindi lamang sa aming katawan, kundi higit sa lahat sa aming espiritu. Bigyan mo kami ng tibay ng loob upang harapin ang mga hamon ng buhay, at ng tapang upang manatili sa tama kahit sa mahirap na hamon ng buhay. Sa oras ng kawalan, ikaw nawa ang aming kasapatan. Sa oras ng lungkot, ikaw ang aming kaligayahan. Sa oras ng takot, ikaw ang aming kapayapaan. At sa oras ng panghihina, ikaw ang aming lakas. O Diyos, yakapin mo kami at ipaalala na kailanman ay hindi mo kami iiwan ni pababayaan. Panginoon, ang aming pananampalataya
ay tila apoy. Minsan ay naglalagablab, ngunit minsan ay nagiging mahina. Kaya't hinihiling namin sa iyo, Ama, palakasin mo ang aming pananampalataya, naway hindi ito matabunan ng takot at pangamba. Turuan mo kami na magtiwala ng lubos sa iyong mga plano, kahit hindi namin nauunawaan ang lahat. O Diyos, patuloy mo pong ipadama sa amin ang iyong presensya. Sa bawat dasal at pagbubulay-bulay, naway maramdaman namin ang iyong paghipo sa aming kaluluwa. Palakasin mo ang aming loob upang sa mga tukso at pagsubok, hindi kami matinag. At sa bawat tagumpay, manatili kaming mapagpakumbaba at laging nakatingin sa iyo. Amang makapangyarihan, alam namin na ang iyong kaloob ang siyang pinakamabuti para sa amin. Subalit minsan, amin pong inaamin, mahirap itong tanggapin, lalo na kung ang aming mga plano ay hindi naaayon sa iyong plano. Kaya't ngayon, kami ay nagpapakumbaba at nagsasabing, sundin nawa ang iyong kalooban, hindi ang sa amin. Tulungan mo kaming magtiwala na sa bawat pagsubok may nakahandang biyaya at sa bawat luha may kasamang kaginhawaan. Panginoon, iniaalay namin sa iyo ang aming pamilya. Naway maging daan ito ng pagmamahalan, pagkakaunawaan at pagkakaisa. Pagpalain mo ang aming mga magulang ng lakas at kalusugan, ang aming mga anak ng karunungan at gabay, at ang bawat isa ng malasakit at pagmamahalan. Idinudulog din namin ang aming bayan. O Diyos, tanging ikaw ang makapagbibigay ng tunay na kapayapaan at kaayusan. Gabayan mo ang aming mga pinuno na maging tapat at makatarungan. At pag-isahin mo ang aming mga mamamayan sa pagkakaisa at pagmamalasakit sa isa't isa. At higit pa rito, Panginoon, ipinapanalangin namin ang buong mundo, ang mga bansang nagdurusa sa digmaan at kagutuman at sa sakit. Naway dumaloy ang iyong awa at pag-ibig upang maranasan nila ang kagalingan at kapayapaan. Ama naming mapagpala, sa iyo namin isinusuko ang aming kinabukasan. Marami kaming pangarap, marami kaming hinahangad, ngunit higit sa lahat, nais naming matupad ang plano mo para sa amin. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming bukas, na ito ay puno ng pag-asa at bagong simula. Kahit pa dumating ang mga unos, alam naming sa iyong piling ay may liwanag na naghihintay. Amang mapagmahal, sa iyong harapan, kami ay lubuluhod at nagsusumamo ng iyong awa at habag. Inaamin namin, Panginoon, na kami ay mga makasalanan, mahina at madalas nagkakasala laban sa iyo at sa aming kapwa. Minsan sa aming mga salita ay nakapagdudulot kami ng sugat sa damdamin ng iba. Sa aming mga kilos ay nakagagawa kami ng hindi nararapat. At sa iyong mga iniisip ay napupuno kami ng inggit, galit at kawalang pag-asa. O Diyos, kami ay humihingi ng tawad sa lahat ng ito. Patawarin mo kami at baguhin mo ang aming puso. Patawad po, Ama, sa mga pagkakataong kami ay nakalimot sa iyo. Sa mga panahong inuna namin ang aming sariling kagustuhan kaysa sundin ang iyong mga utos. Sa oras na kami ay nananahimik, kahit kailangan naming magsalita para sa katotohanan, at sa mga sandaling kami ay nagbabaya
sa mga taong dapat naming mahalin at tulungan. Alam naming hindi kami perpekto, ngunit naniniwala kami sa iyong walang hanggang habag na laging handang magpatawad sa mga nagsisisi. O Diyos, turuan mo kaming magpakumbaba upang aminin ang aming mga pagkakamali. Huwag mo sanang hayaang maging bato ang aming puso, bagkus palambutin mo ito upang matutong magmahal at magpatawad. Tulungan mo kami na huwag lang humingi ng kapatawaran sa iyo, kundi matuto ring magpatawad sa aming kapwa na nagkasala laban sa amin. Sapagkat alam namin, Panginoon, na ang tunay na kapatawaran ay hindi lamang galing sa iyong biyaya, kundi ito rin ay dapat naming ipamahagi sa iba. Panginoon, inaamin naming mahirap minsan magpatawad, lalo na kung ang sugat ay malalim at ang sakit ay sariwa pa. Ngunit hinihiling namin, Ama, na ikaw ang nagbigay sa amin ng lakas upang makalaya sa tanikala ng galit at hinanakit. Ipaalala mo sa amin na ang hindi pagpapatawad ay parang lason na unti-unting pumapatay sa aming kaluluwa. Kaya't ngayong sandali, iniaalay namin sa iyo ang lahat ng aming sama ng loob, lahat ng galit na aming dinadala, at lahat ng sugat na aming iniingatan. Hilumin mo kami, Panginoon, at palitan mo ng kapayapaan ang bawat sakit, ng pag-ibig ang bawat galit, at ng pag-asa ang bawat lungkot. Ama, tulungan mo rin kaming patawarin ang aming sarili. Marami kaming mga nakaraan na pilit naming pinagsisisihan at binabalikan. Maraming pagkakamali ang nagpapabigat sa aming puso. Ngunit naniniwala kami na sa iyong kapatawaran may bagong simula. Sa iyong awa may bagong pag-asa. Kaya't ngayon, Panginoon, tinatanggap namin ang iyong pagpapatawad. At sa pagtanggap nito, ay natuto rin kaming palayain ang aming sarili mula sa tanikala ng kahapon. Panginoon naming mapagmahal, sa gitna ng kaguluhan ng mundo, kami ay humihinto at lumalapit sa iyo upang manalangin para sa kapayapaan. Alam namin na ang tunay na kapayapaan ay nagmumula lamang sa iyo. At hindi ito matatagpuan sa kayamanan, kapangyarihan, o anumang bagay na makamundo. O Diyos, ikaw lamang ang tanging makapagbibigay ng kapanatagan sa aming mga pusong nababalisa at naguguluhan. Kaya't sa sandaling ito, buong puso naming hinihiling na pagkalooban mo kami ng kapayapaang mula sa langit. Isang kapayapaan na hindi matitinag ng anumang pagsubok, gulo o digmaan sa aming paligid. Ama, una sa lahat, hinihiling namin ang kapayapaan sa aming sariling mga puso. Madalas, kami ay nahuhulog sa alon ng takot, pangamba, at kawalan ng pag-asa. Minsan, kahit wala namang digmaan sa labas, may digmaan sa loob ng aming sarili. Mga laban ng konsensya, mga pag-aalinlangan, at mga sugat ng nakaraan. O Diyos, pakalmahin mo ang aming mga puso. Ituro mo sa amin na ilagak ang lahat ng aming alalahanin sa iyong mga kamay, sapagkat ikaw ang tanging may kapangyarihan na magpatahimik ng bagyo sa aming kalooban. Gaya ng iyong ginawa nang patahimikin mo ang unos sa dagat, patigilin mo rin ito, ang mga bagyo sa aming puso at isipan. Panginoon, hinihiling din namin ang kapayapaan sa aming mga pamilya, sa bawat tahanan
ay may mga hindi pagkakaunawaan, may mga tampuhan, at may mga sugat na hindi agad naghihilom. Naway dumaloy ang iyong pag-ibig sa bawat sampahayan. Turuan mo kaming makinig ng may pangunawa, magsalita ng may pagmamahal, at kumilos ng may malasakit. Ipaalala mo sa amin na ang pamilya ay biyaya at ang bawat isa ay dapat mahalin at pahalagahan. Naway maging pugad ng kapayapaan ang aming mga tahanan at hindi lugar ng pagtatalo at hinanakit. Ama, idinudulog din namin sa iyo ang aming bayan. Sa bawat sulok nito, naroon ang sigaw para sa kapayapaan. Maraming Pilipino ang dumaraan sa hirap, kawalan at pang-aapi. Marami ang nagdurusa dahil sa kawalan ng katarungan at katiwalian. O Diyos, pag-isahin mo ang aming bansa. Gabayan mo ang aming mga pinuno na maging tapat, makatarungan at mapagmahal sa kanilang nasasakupan. Hipuin mo ang bawat puso ng mga mamamayan upang magtulungan at magkaisa para sa ikabubuti ng lahat. Naway mawala ang kasakiman, inggit at galit na nagiging sanhi ng pagkakawatak-watak. Sa halip, palitan mo ito ng malasakit, pag-ibig at kapatiran. Panginoon ng kapayapaan, higit pa sa aming bayan, idinudulog din namin ang buong mundo. Maraming inosente ang nagdurusa. Maraming bata ang nawawala ng kinabukasan at maraming pamilya ang nadudurog dahil sa kasamaan ng tao. O Diyos, maawa ka. Ipadama mo sa mundo ang iyong presensya. Ituro mo sa lahat ng mga bansa ang halaga ng pagkakaunawaan at kapatiran. Naway mas makita ng tao ang kahalagahan ng pagmamahal kaysa kapangyarihan at ng pagkakaisa kaysa kasakiman. Ama, hinihiling namin ang kapayapaan ng kalikasan. Sa aming pag-abuso at kapabayaan, kami ay nakalikha ng kaguluhan sa kalikasan. Ang polusyon, kalbong kagubatan at pagkasira ng karagatan ay nagdudulot ng kaguluhan hindi lamang sa paligid kundi pati na rin sa aming pamumuhay. O Diyos, turuan mo kaming maging mabubuting katiwala ng iyong lilikha. Ibalik mo sa amin ang malasakit upang maibalik din ang balanse at kapayapaan ng kalikasan na iyong ipinagkatiwala. Sa lahat ng ito, Panginoon, pinanghahawakan namin ang iyong pangako na ang kapayapaan mo ay hindi tulad ng kapayapaan na ibinibigay ng mundo. Sapagkat ang kapayapaan mo ay tunay, walang hanggan at hindi kailanman matitinag. Kaya't buong puso naming iniaalay sa iyo ang aming buhay, ang aming pamilya, ang aming bayan at ang buong mundo. Puspusin mo kami ng iyong kapayapaan upang sa bawat hakbang namin ay maging daluyan din kami ng kapayapaan para sa iba. Amang makapangyarihan sa lahat, kami ay lumalapit sa iyo ngayon na may pusong puspos ng pasasalamat. Sa bawat araw na kami ay nagigising, nadarama namin ang iyong presensya. Hindi man namin laging namamalayan, O Diyos, ngunit ang bawat galaw ng aming katawan, ang bawat tibok ng aming puso, at ang bawat hininga ay biyaya mula sa iyo. Salamat po sa mga regalo ng buhay, isang kaloob na hindi masukat at hindi matutumbasan ng kahit anong bagay sa mundong ito. Panginoon, salamat po sa iyong walang hanggang pagmamahal.
isinasakripisyo mo ang iyong buktong na anak, si Hesukristo, upang kami ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sa kanyang dugo at sa kanyang krus, natamo namin ang kaligtasan na hindi namin kayang bayaran kailanman. Ang iyong awa at habag ay patuloy na bumabalot sa amin, at dahil dito, kami ay may pag-asa kahit sa mga panahong kami ay nagkakamali at nadarapa. Salamat sa iyong pag-ibig na hindi kumukupas at hindi nagmamaliw, hindi nauubos. Ama, salamat po sa mga aral na aming natututunan araw-araw. Sa bawat pagsubok na dumarating, naroon ang pagkakataon para kami ay mas lumapit sa iyo at mas lumalim sa aming pananampalataya. Sa bawat pagkatalo, natututo kaming maging matibay sa bawat luha. Natututo kaming magpakumbaba sa bawat sugat. Natututo kaming umasa sa iyong kagalingan. Salamat po, Panginoon, sapagkat sa bawat sakit at hirap, naroon ang aral at pagpapala na naghihintay. O Diyos, salamat po sa mga taong hindi inilalagay sa aming buhay. Salamat sa aming pamilya na nagbibigay ng lakas, suporta at inspirasyon. Salamat sa aming mga kaibigan na kasama namin sa halakhak at sa luha, sa tagumpay at sa pagkatalo. Salamat sa aming mga guro at mga gabay na nagtuturo ng karunungan. Salamat sa mga taong nakakasalamuhan namin araw-araw. Dahil sa kanilang simpleng presensya, nadarama namin ang kabutihan mong umaagos sa mundo. Panginoon, salamat din po sa mga simpleng bagay na kadalasan ay hindi namin napapansin. Salamat sa sikat ng araw na nagbibigay liwanag, sa ulan na nagbibigay sigla sa lupa, sa hangin na aming nilalanghap, at sa kalikasang iyong nilikha. Salamat sa bawat bulaklak na sumisibol, sa bawat ibong umaawit, at sa bawat gabi na kami ay nakapagpapahinga. Lahat ng ito, Panginoon, ay nagpapaalala sa amin ng iyong kadakilaan at kabutihan. At higit sa lahat, O Diyos, salamat sa pag-asa na iyong ibinibigay. Salamat sa katiyakan na sa kabila ng lahat ng kaguluhan sa mundong ito, hawak mo ang aming buhay. Salamat sa pangakong hindi mo kami iiwan ni pababayaan. Salamat sa Espiritu Santo na patuloy na gumagabay at nagtuturo sa amin ng daan tungo sa kabanalan. Salamat sa bawat araw na may bagong simula, bagong pagkakataon at bagong biyaya. Amang banal, ang aming pasasalamat ay hindi sapat upang masuklian ang lahat ng iyong ginagawa sa aming buhay. Ngunit sa pamamagitan ng panalangin ito, naway maipadama namin ang lalim ng aming pagkilala sa iyo bilang aming Diyos at Ama. Naway hindi lamang sa aming mga salita lumabas ang pasasalamat, kundi higit sa lahat sa aming mga gawa at pamumuhay. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas at Diyos. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.